Okay. Ang ating chicken lechon. Tapos na ang ating pangalawang lechon. Okay, FYI meron na tayong mga small na pigs. Mga suckling pigs. So, mga maliliit, parang cochinillo. So, visit nyo aking Facebook page and YouTube para makita nyo yung mga luto ko na lechon. Meron na rin tayong saan natin? Iyon. So meron na tayong maliliit na baboy. So kung gusto nyo ng maliliit for Thanksgiving, meron tayo niyan. Okay, 10 pounds, 10 pounds, 15 pounds, 20 pounds. Maliliit. Okay. Siyempre, medyo mahal yun kasi baby. Baby pa siya. Baby pig. Okay, yan natin baboy. Babaks na natin. Okay. Baboy. Sunog ang tenga. Hindi kinaya ang oven. Napakainit. Ang maglilitsyon. Yan. So available na tayo yung mga maliliit. Ito nasa 70 pounds tayo. Nag-iba yung price natin. So meron ka may tumawag. Kaya naputol ang ating live. So yan po. Habang nag-live tayo, may nag-inquire ng maliit na baboy. So, dati nakapagluto na rin ako nun. Maliliit. Cute siya, cute. Cute. So, yan. Ating baboy. Lechon. So, meron tayong maliliit mga suckling pig. So, check niyo yung Facebook ko. Makikita nyo. Okay, mga kapatid. I-box na natin. Try ko, mainit. Yun. Okay. Second lechon done. Ayos ba? Okay, box na natin. Parating na yung ating pick up. Ayun, mabigat to. Mag-isa lang ako. Para tayong kasama sa pagbubuhat. Ay. Ang lechonero. Okay. I-box na natin Bush.